Ito ang aking unang hakbang sa bahay ng De Vera. Ang minamahal kong hindi dapat mahalin, isinusulat ko ito hindi para habulin ka, kundi para ipaalala sa sarili. Kung minsan naging totoo ang naramdaman ko, kahit ako lang ang umamin, naalala ko pa ang unang araw ko sa bahay ninyo galing probinsya. Amoy araw, amoy kahirapan. Bitbit ko ang kaunting tinapay at tuyo at isang pusong may takot at kaunting pag-asa. Hindi kita agad hinanap, ni hindi nga kita inaasahang mapapansin. Sapat na sa akin ang mga kiin, ang 3 beses sa isang araw at makapagpadala ng pera kina nanay. Pero doon kita unang nakita sa veranda ng bahay ninyo na kaitim kang polo. Tahimik, seryoso pero hindi malamig. Para kang larawang nabuo sa isip ko kahit isang iglap lang ang ating tinginan. Hindi ka ngumiti, hindi mo ako kinibo. Pero ramdam kong kahit papaano may nabuksan pinto. Hindi ko alam kung ito'y patungo sa isang bagong simula o sa isang bangungot na ako rin mismo ang hindi na makakalayo. O hindi sabi ng tiyahin ko, wag mong ibibigay ang puso mo. Lalo na kung kasambahay ka lang sinunod ko yun nung una. Pero ang puso ko tila walang alam sa hangganan ng estado, o apelyido o unipormeng suot. Unti-unti akong napalapit hindi sa'yo bilang amo, kundi bilang lalaking minahal ko sa tahimik kong pananahimik, Papa. Kung ito man ay kasalanan, sanay pagbigyan mo akong ay lahat ang lahat dahan-dahan sa mga liham na ito, hindi upang humingi ng tawad, kundi para maipikit ko ang mata ko isang araw nang hindi bitbit ang bigat ng damdaming. Hindi ko na masiga kung ang kasambahay mong naging kabit. Nung una, ang mundo mo ay parang pintuang sarado para sa mga tulad ko. Tahimik ka, hindi pala ngiti, hindi rin pala utos. Nasa gilid ka lang ng bawat eksena, nakaupo sa veranda habang umiinom ng kape, may hawak na laptop, o minsan ay nakaalalay sa matandang lola mo. Akala ko, sa dami ng kasambahay sa bahay ninyo, hindi mo ako kailanman mapapansin. Hanggang isang araw, ako ang inutusan ni Ate Sonia na magdala ng gamot kay Lola. Abalang-abala sila sa kusina at hindi raw makaalis. Bitbit ko ang tubig at tableta sa tray. Tahimik akong umakyat. Pagbukas ko ng pinto, ikaw ang nadatnan ko ron. Nakaupo ka sa gilid ng kama. Hawak ang kamay ni Lola habang tinatapik ang likod nito. Nakatingin ka sa matanda na parang may dinadala ring bigat. Hindi sa katawan kundi sa puso. Hindi napatingin ka sa akin. Sandaling tinginan lang. Pero may kakaiba akong naramdaman. Hindi ako makatingin ng diretsyo. Pasensya na po, ako po yung inutusan ni Ate Sonia. Mahina kong sabi, tumango ka lang. Tinanggap mo ang tray, walang ngiti, walang galit. Pero may paggalang, may katahimikang, komportable. At iyon ang unang beses na nagsalubong ang mundo mo at ng isang kasambahay. Nagaya ko at simula noon, hindi ko na kayang ibalik ang dati kong pananahimik. Tuwing maririnig ko ang mga yabag mong pababa ng hagdan, parang sumisikip ang dibdib ko. Tuwing nauutusan akong ihatid ang kape mo sa opisina, mo sa ikalawang palapag pinipigil kong manginig ang kamay ko. Hindi ko alam kung paano nagsimula, wala akong intensyon, wala akong planong sirain ang kung anong meron ka. Pero sa bawat saglit na nararamdaman kong buhay, ako sa tuwing naroroon ka, mas lalo akong naging alipin hindi ng bahay ninyo, kundi ng damdamin. Hindi ko dapat naramdaman ako ang kasambahay mong piniling manahimik. Tahimik ang buong bahay, wala. Si Ma'am Celine noon, umuwi sa Laguna kasama ang mga magulang niya. Si Ate Sonia naman ay naka-live. Kaya ako lang ang naiwan sa kusina upang maghanda ng hapunan. Hindi ko alam kung bakit ikaw mismo ang bumaba sa dining area. Sanay ako na laging si Ate Sonia ang nag-aasikaso sa'yo. Oh, ikaw na lang mag-isa, tanong mo. Opo, mahina kong sagot habang iniayos ang pinggan. Wala po sina Ate Hoy. Tumango ka, saglit kang nanahimik. Tikman mo tong wine na to, sabi mo sa bayabot ng baso. Nagulat ako. Hindi ako sanay sa ganoon. Hindi ako umiinom, lalo na kasama ang amo. Konti lang, dagdag mo. Wala namang masama, tinanggap ko. Uminom ako, konti lang, tulad ng sabi mo. Pero yun na siguro ang simula ng lason na unti-unting tumulo sa puso ko. Kapag naupo ka sa dining table sa halip na maghintay ng pagkain na ihahain, ko'y nanyayahan mo akong maupo. Kinuwento mo kung gaano ka napapagod sa trabaho, sa mga inaasahan ng pamilya mo, sa relasyon mo kay Celine na tila wala na ring buhay. Tahimik lang ako tagapakinig, tagapigil ng damdaming hindi dapat lumaya. Hanggang sa mapansin mong namumula na ako first time mong uminom, no, napangiti ako tumango, hindi po ako sanay, at hindi ko po alam kung bakit ngayon lang ito nangyayari. Tumawa katawa ng isang lalaking pagod, ngunit biglang gaman ng loob. At bago pa ako makatayo upang kunin ang kanin sa kusina, tinapak mo ang kamay ko. Hoy Lira, napalunok ako. Hindi ko alam kung bakit bigla akong hindi makagalaw. Hindi ko alam kung ako lang ba ang nakakaramdam ng kakaiba or kung pareho na tayong nalulunod sa sandaling
Hindi natin plano. Hindi ko sinasadya, Miguel. Pero nang gabing yon, hinayaan ko at hinayaan mo rin. Ang ulan ay patuloy na bumuhos sa labas at sa loob ng bahay. Isa namang kasalanan ng marahang isinilang. Ako ang babaeng minsan pinainom mo ng alak at ang pag-ibig na hindi para sa akin. Tuluyang gumugulong ang epekto ng isang gabing puno ng damdaming, hindi pinangarap ni Lira ang bunga ng pagkakasala, ang panibaw ng buhay sa loob ng kanyang sinapupunan. Hoy Miguel, hindi ko alam kung saan ako dapat magsimula matapos ang gabing. Yon, lumipas ang mga araw na parang walang nangyari. Binalik ko ang sarili ko sa pagiging tahimik. Nagpatuloy ako sa pagwawalis, pagluluto, pagsisilbi sa lola mo. Sa'yo, kay Ma'am Celine, parang wala lang. At ikaw rin wala kang binanggit. Walang pag-uusisa, walang pag-uusap. Hindi mo na rin ako tinitingnan katulad ng dati, parang sinarado mong muli. Ang pintuang minsan bumukas sa pagitan natin at ako ang naiwan sa likod ng pinto. Noong una inisip kong, tama lang, baka nadala lang tayo ng gabi ng alak ng lungkot. Hindi ako nagalit, hindi ako umasa. Hanggang sa isang araw, habang naglalaba bigla akong sumuka. Akala ko'y napagod lang, pero nang mangyari uli kinabukasan at sa mga sumunod pang araw, napilitan akong bumili ng murang pregnancy test sa palengke. Tatlong test, 3 linya iisa. Ang ibig sabihin buntis ako ng anak ng lalaking may fiancé, ng lalaking amo ko, ng lalaking dapat hindi ko minahal. Hindi ako agad umiiyak, tulala lang. Wala akong matakbuhan, wala akong masabihan, hindi ko alam kung kasalanan ba ito ng pag-ibig o ng kahinaan ko bilang babae. Pero malinaw sa akin ang isang bagay. Buhay ito at buhay na hindi ko kayang itapon. Nais kong sabihin sa iyo, Miguel, ilang beses na akong muntik magsalita, pero tuwing titingnan kita, habang kausap si Celine, habang niyayakap mo siya sa sala, habang tinatawagan mo siya ng honey, natutunaw ang lakas ng loob ko. At sa bawat pagtingin mo sa akin bilang isang kasambahay lang, muli lalo kong naiintindihan hindi ko lugar sa piling mo. Kaya ngayon isinusulat ko ito hindi upang manumbat, hindi upang humingi ng kahit ano. Gusto ko lang malaman mo na may isang maliit na nilalang sa loob ko, na bunga ng isang gabi mong pagtingin sa akin, hindi bilang utusan, kundi bilang babae. At kahit hindi ko alam kung ano ang kahahantungan nito, ipaglalaban ko siya. Kahit ako lang, kahit tahimik lang, ako, ang babaeng binuntis mo sa isang gabing, ayaw mo nang balikan. Ito na ang karugtong na kwento kung saan pinili ni Lira ang katahimikan kaysa kahihiyan at ang paglayo kaysa pananatili sa piling ng lalaking hindi kailanman naging kanya. Miguel, hindi ako nagpaalam. Alam kong kasalanan ang basta na lang umalis, pang walang pabi. Pero mas matimbang ang takot ko kaysa kahit anong obligasyon. Takot na makita mong lumalaki ang tiyan ko. Takot na marinig kung itanggi mo ako. Takot na mapahiya na mawala sa sarili. Ang babaeng pilit kung binuo sa mundong pinasok ko. Kaya isang madaling araw habang tahimik pang natutulog ang buong bahay, isinuot ko ang lumang tsinelas ko, isinuksok ang konting ipon sa bulsa, at iniwan ang kwartong minsan, naging tahanan ko at libingan ng damdamin ko para sa'yo. Naglakad ako ng ilang kanto, sumakay ng jeep, walang direksyon, basta malayo sa bahay ninyo. Sa alaala mo at sa mga salitang hindi mo kailanman binigkas sa isang maliit na pupahan, ako napadpad isang silid na amoy amag at may holiging binutas ng daga. Pero dito wala akong amo, walang Celine, walang malamig na titig mo dito. Kahit papaano ako lang at ang anak kong nasa sinapupunan ko. Oh Miguel, anak mo, hindi ko ipagkakaila. At sa bawat paggalaw niya sa loob ko, tila ba'y pinapaalala niya sa akin na kahit isang gabi lang kitang naging akin. Sapat na iyon upang maramdaman kong minsan ako ay minahal o kahit papaano pinili. Hindi ko alam kung kailan ko masasabi sa iyo ang lahat. Kung dapat pa, kung kaya pa, pero sa liham na ito isinusumpa ko sa sarili ko, hindi ko hahayaan na lumaki siyang nakakadena sa pagkakasalang hindi niya ginusto. Wala akong hihingin, wala akong ipagpipilitan, dahil ako na ang lumayo, ako na rin ako sa lahat. Pero sana kung sakaling mapag-usapan ka ng anak natin balang araw, masabi ko sa kanya ang ama mo kahit saglit lang, ay minsan tinanaw ako ng may pagmamahal. Ako ang babaeng iniwang tahimik at lumayo ng walang paabik.